kong seksing kabit. Nakilala ko lang sa gilid, nagtitinda siya ng mani. Matamis ang kanyang mga ngiti. Nang makilala niya ako, sabi ko binata pa ako. Naniwala siya't sinagot ako. Gumagawa na kami ng milagro. Si Kabit, sobra siya kong umibig. Bigay lahat aking hilig, kita niya'y aking kinukupit. Si Mrs. naniniwalang labis na di ako mahilig sa sobrang sexy mga chicks. Isang araw na masyal kami ng misis kong sobrang pretty. Doon sa mall namili kami, pera ni Kabit aming ibinili. Si Mrs. sobra-sobra siyang happy sa damit niyang pang derby, at sa gabi kami nag-derby. Si Kabit, ubos na ang kanyang mani, wala na siyang pambili. Ang negosyo niya ay nalugi. Sa isang party pumunta kami, kasama ang misis kong sexy. Ipakilala daw ang best friend niya na maganda rin katulad niya. Si Mrs. best friend niya pala si Kabit, parang tunay na kapatid mula nang sila'y maliliit. Si Kabit naninikip ang dibdib dahil siya pala'y buntis. Niyagap nga siya ni Mrs. Si Mrs. ang mata ay nanlilisik, sobra-sobrang nagalit. Pinabukbuk ako ng labis, at ngayon pinakulong ako ni Mrs. kasama ang mga manyakis. Pinagpiestahan ako ng labis.